Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, yung hangal sa kabukiran. For today's video ay bali last video na talaga ito sa among laag sa Siquijor mga people. So naanami karon sa Maria Siquijor sa Salagdoong Beach. So continuation to guys no sa part 4 or part 5. Basta lahat ay nandoon sa aking YouTube channel at nag voice over lang talaga ako doon kasi maingay man ang mga surroundings. So papunta na kami dyan sa Salagdoong na yata kami. Ano ba yan? So nasa gate na kami guys ng Salagdoong Beach Resort. So nandyan si Maricel, si Y Serbad, si Ana Rose, si Pampi, si Jubin. Pero hindi na nakita sa video. At si Sephora of course ang nag-video sa amin papunta doon. So nindot talaga siya guys. At nagbahay talaga kami nganong last ang na-itinerary to. Pero napakalayo naman na area of responsibility ito guys. Napakalayo sa aming gistayhan. Kaya medyo natagalan kami pagpunta dito. Pero sana ito ang inuna namin sa first day namin para nasulit talaga ang pagpunta dito guys. Kaya napakaganda ng mga dagat guys at kulay asul-asul talaga ang kulay ng dagat mga people. So maganda talaga siya mag picture mga people. Tingnan nyo naman yung dagat guys. Sus my God, ang sarap maligo kahit napakainit. So sana nag-sunbathing na kami dito at dito kami nag-heavy ng So ayan guys, nag-TikTok kami dyan guys. Kay may transition kami dyan na from doon sa aming inistayhan na Airbnb at dyan yung Kalabasan. So yan ang result guys. At nagsayaw kami at nagpicture kami dyan ng habi-habi mga people. At nag-TikTok na din. At yan guys, yung famous na jump lukso-lukso bitaw sa Salagdoong guys na makikita natin sa TikTok. Yan doon guys yung may may rocks na kuan. Pamigaw kay una-una man ang gown. Risi. Pami mga pamahaw. Welcome to Siquijor. Kineme. So, si Mang kay lagi wala nito tong cellphone. umbot nindot man to anig cellphone. So mangita mig kaon diri sa Salagdoong Beach. Muna ang Salagdoong ba yan? So yan, may mga cottage sila guys at nagutom kami guys. Kaya naghanap kami na makainan. So meron din silang mga restaurant dyan at nag-offer ng mga pagkain. So yan ang kanilang mga cottage mga people. So naghanap kami kay actually mga 10 AM na yan guys. Gutom na talaga ang mga person. So bali walang agahan, nag-noodles lang kami doon. So naghanap kami ng makakain. So at habang naghintay kami ng sa among pagkaon mga people, nag-picture muna ako dyan at nag-moment man ako para may pang-reels ako na imot-imot mga people. Diba ang ganda talaga ng tubig ng dagat guys. Sobrang asul niya mga people. So ang sarap talaga maligo. Actually wala pang naligo dyan kasi ewan ko, wala pang medyong mga tao dyan. Pero napakaganda ng tubig mga people. Ang sarap talaga. So mayroon akong pang reels dyan ng habi-habi at pang TikTok. So piniflex ko talaga yung ko guys no. OOTD ko guys. Kaya binili ko talaga dyan. Yan. Ang hirap talaga magtagalog dito. Maning mga inaani. Wala man talaga akong alam sa Tagalog, magyungit man ako, So, ayan, yan ang mga view dyan sa Salagdoong, guys. Apakaganda ng kanilang mga puno. Super Instagrammable talaga, mga people. Nagyungit-yungit na ako. At saka yung kulay ng dagat talaga, guys. Super flow. So, ayan, naghintay kami sa aming mga agahan. At pumunta na kami dyan sa famous jump, yung niluksuan ni Ann Curtis mga people. So ayan, si Sephora lang talaga ang nakadare na kuan dyan mo jump dyan sa mga kuan. Almost 15 feet yata yan mga people. Or
Pero hindi yan agsa pinakakamataas, mga 10 feet lang yata, basta hindi ko na alam, basta si Sephora lang talaga ang nag-jump dyan mga people. O tingnan nyo yung kulay na ano, marunong manggod siya malangoy mga people, pero kami lahat ay mga talawan. So si Sephora lang talaga ang naka-dare ng mag-Ann Curtis jump dyan. So hindi kami nakakuan kay matakot man ako ngay, buraman kong birahon oy. So sabi ko kay Sephora o Aura, mag-aura ka muna dyan at picturean kita ng have-have. In fairness, naka one piece swimsuit yan si Sephora mga people. So at least nakuan jud niya ang iyang bucket list sa Sikihor na check yun tanan mga people. Pagkatapos naming mang picture-picture doon mga people, nag-change outfit na kami kay maligo na naman kami mga people. So naka-swimsuit na kami dyan at nag-picture-picture na kami ng have-have doon. Medyo nagbilis-bilis talaga kami dito guys, no? Kay nag-apas talaga kami sa aming check-out na 1 PM at baka hindi kami maabot doon at naunsa na to na among mga butang dito sa Airbnb. Inoon na sinong bibiyan dito. So mo na guys, nangaon nami. Diri mi nga unsa ambot unsa toy ngalan dari sa among giorderan oy sa Salagdoong Beach. Namahaw namang mga people din ha kay panggutom na gid mi tanan. So after ana pamahaw nagpumunta ulit ako doon sa kuan guys. Dito tong giluksuan ni Sephora nga pagkalalom kaayo nagkurog-kurog akong tuhod ha mga people o di ba? Kadagunon ko kay buraman kog birahon as in ban na natay mga kuan ko anang na ang scared of height, phobia sa height, basta dun say tawag ana. Dili gid nako ma-dare gyud nga maadto dito sa tumoy. So after dito nagpicture-picture mga people, nag-ready na pagkatapos kumain na pala tapos na pala kumain kan dyan. Ay, ambot na unsa na ni ako ang voice over nalimot na magugo guys. Agi lagi ning dugay na ta wala ka voice over. Padong na day may ani mga people kay maligo na mi. Magpicture-picture na mi nga 2 piece and 1 piece. Kay naabay jud mi mga ototo o ATD o Diva Pax and Aro, sino ka dyan? Si Marian Rivera yarn of Diva Sexy Kaayo. So nagpicture has tapos si man kay o nagligo na gid ang mga kuan din ha, mga person. Pero igo ra gyud mi nitugsaw diha guys, as in wala gyud mi naka super tan diha kay nagdali-dali man gyud ang mga tawo na. Kay naunsa nan to kadyot ra gyud kay mi din ha rampa-rampa, nagpicture-picture ra mig mga balig 30,000 pieces. Hoy! Ang dami naman. Basta daghan mig mga picture diha mga people kay solo-solo pa mi. At balubat na pala yung cellphone ko dyan, mabuti na lang talaga at nakapicture pa kami dyan. After 30 years, hoy! Pauwi na kami mga people. So nag-change outfit ulit kami. Grabe talaga yung outfit na dala namin sa Sikihor, no? Pinaghandaan talaga namin lahat. Hoy, ang bigat-bigat ng mga dala namin, mga bag, etc. So pauwi na kami mga people. Kay nag-apas na talaga kami sa oras. Mga 12 na yata yan mga people. So, pauwi na kami dyan kay na check out na namin mga people. So pagod na siya. As in, gikapoy na ka ang mga tao din ha, tanan, no? So, last day na mo dyan sa Sikihor mga people. So, Sunday na yan at pauwi na kami yung ano namin, yung oras ng barko namin guys kay 2 PM. So, dapat early kami doon sa Pantalan kay apakadami namang tao doon mga people. So, pauwi na kami, paakyat man yan. Uy, malayo yung gate sa ano, nilagyan namin ng motor. So paakyat pa kami, gikapoy na gyud mi na super init mga people, as in super init talaga na itom na gyud akong mapa sa nawong. Grabe gyud ka init ana nga time. Nya katong second day namo kay dili nag-ulan-ulan dito sa Palito, nalagot man jud ko oy. Din ka na noon nga kuan last day na namo nag-init na noon siya. Wa gyud giduyog tong kuan. So padong nami uli mga people. So after mga 10 years ay nauli na mo din mong gistehan mga people sa Ainil Homestay for good for 10 people. So pauwi na kami guys, nandiyan na umulan at iwan ko talaga kay pag uwi namin umulan naman ulit oy. Init kaayo mi din kalit ra pud siya ulan pag uli namo mga kuan namin mga 1 o'clock.
12 noon yan or 1 o'clock. So, maana dyan gan. Padong nami dito sa Pantalan. Kay Pasikihor to Dumaguete na kami. At least, nakalukat na mig ticket at na mga people. At hindi na kami naglinya-linya. Kay napakadaming tao naman doon para basta ang daming turista, mga people. So, thank you for the experience, Sikihor. Basta kahit ano yung basta mga lahat ng mga ginagawa namin, apakadami naming picture. So sulit na sulit pa rin. So thank you for 2 days and for 3 days and 2 nights pala. So mamimiss namin ang Sikihor, pa napakagandang lugar, guys, no? Kahit wala kaming drone, kahit walang mobile phone yung gamit namin, sulit pa rin kasi nakapicture kami ng almost 500,000. Hoy! Over naman yun. So, mauna na guys. Thank you, Sikihor, the island of healers. Na-enjoy kami lahat. Sana puhon, makabalik na pud mi dere. So, as you can see, daghan kay mga tao, mga padong na pud uli, mga people, as in naghuot yun diha sa airport. Daan na sa Pantalan, mga people, kay pauwi na po sila, so linya kaayo. So mauna ni akong kalagutan ng maglinya-linya. So nagipang kapoy na may tanan, haggard na kay mga face, mga people, no? Kay Bilar, then basta. Pero sulit naman. Pero wala na talagang fresh sa amin, mga people. So tingnan nyo yung buong port, Sikihor Port. Grabing tawon nakapak. Napakahuot gyud tawon, mga people, as in nagdikit-dikit gyud ang mga tawo naghintay ng So tan-awan nyo na, haggard na kaaywa, nagi-fresh si Mangkay, nagi-fresh na mo anang dapita. So grabe kaigang, grabe yung kadaghan ang mga tawo diri sa Sikihor Port. So at least na-survive namin at na-enjoy din kami kahit papano, kahit sobrang pagod. So yan naman talaga ang reality, mga people, no? Yung basta mag-travel, enjoy now, kapoy later, then ubos pa ang pera. Hoy! So pasakay na kami, mga people of the Philippines. See you Dumaguete and Dipolog, kay sakay na kami. And then so tingnan nyo si Mangkay at nakahiga na talaga siya, kay super drain na talaga kakapoy, super tired na kami. Nandyan na pala kami sa papuntang Dipolog na pala kami, guys, at mabuti na lang. May sasabihin nga pala ako, yung nabook namin na ticket ay nasayop ko, guys. So nag-rebook kami ulit. So yung mga binayad namin na wala talaga. Nakauli na yun ni mga people. Naka-renew na silang mga lumay. Ang nigikan nga mga fresh na abot ng mga haggard. At buhok kulot kay Ang mga buhok dry na kayo. Naka-swimsuit man si Pora. Naka-swimsuit pa gani si Sephora. Ay, Ginoo ko. Thank you, Lord, for the safe trip. So that's all, guys. Bye. That's all for our trip